Bakit natin bibigyan ng negosyo yung mga foreigners na magawa ng mga contraceptives, mga kondom. Samantalang ang daming bagay na dapat paglagyan tayo. Sino naglalabi dyan? Pero kikita ko ito sigurado. Maganda yung sinabi rin ni Senator Tito Soto. Kasi kung gusto ko lang malinawan, yung mga kumukontra po dito sa RH bill, yung lahat po ba na nakastipulate doon, lahat po nakapaloob doon, lahat po kontra kayo, or meron din naman doon na kahit pa paano ipumapabor kayo, sumasang-ayon, kaya lang kailangan. Alam nyo, ginawa sa RH bill ganito, pinaligiran nila ng mga sweeteners na mahirap kontrahin. Halimbawa, sinong kukontra sa maternal health? Lahat tayo pabor dyan. In fact, yung reproductive health per se, sinong kukontra dyan? Pag tinanong ng tao, are you in favor of reproductive health? Siyempre, as good, yes. Siyempre, gusto natin healthy ovary natin. Kalalakihan, gusto natin yung prostates natin. Okay. Yung sperm count natin. Okay. Sino kukontra dyan? Kasi pinaligiran nila ng maganda. Ang pinaka-punto dito ay yung pagbibenta at pagbili ng contraceptives. Na yun, pag tinanggal, ayaw nila yun. At alam niyo yung sinasabi mo kanina, yung maganda mga features niya. Nandiyan na yan sa isang Republic Act, 9710. Ito yung Magna Carta for Women. Iisa-isa ito, no? Tingnan yung wording ng Magna Carta for Women. Nakalagay dito, maternal care, breastfeeding. Doon sa RH bill, maternal care, breastfeeding. Doon sa RH bill, nakalagay doon, family planning. Sa Magna Carta for Women, andun din ang family planning. Ito, nakalagay doon sa RH bill, proscription of abortion and management of abortion complications. Doon sa Magna Carta for Women, prevention of abortion and management of pregnancy-related complications. Sa RH bill, adolescent and youth reproductive health. Sa Magna Carta for Women, youth sexuality education. Ito, talaga ito, word for word na ito. RH bill, prevention, management of reproductive tract infections, HIV and AIDS. Sa Magna Carta for Women, prevention and management of reproductive tract infections, sexually transmitted diseases, HIV and AIDS. Sa Magna Carta, violence against women. Sa RH bill, violence against women. Ito, sa RH bill, treatment of breast and reproductive tract cancers and other gynecologic conditions and disorders. Sa Magna Carta for Women, prevention and management of reproductive tract cancers and breast and cervical cancers and other gynecological conditions and disorders. Sa RH bill, prevention and treatment of infertility and sexual dysfunctions. Doon sa Magna Carta for Women, prevention and management of infertility and sexual dysfunction. Word for word, verbatim, nandun na. So ang tanong, bakit kailangan mo magkaroon ng RH bill? It's already existing. Ang sagot ng marami dito, at kasama mo dyan, mukhang gusto nila, parang nirepackage lang nila, yun nandun na sa Magna Carta for Women, para masabi na kanila yun. Parang kung yung mga politiko, Karen, ikaw naman itumaan dyan. Pag meron magpapadala ng mga relief goods sa gagawin ng politiko, tatanggapin, i-repack, ilalagay pangalan, sabihin, akin yan, ako ang author niyan. So, ganun po, hindi na po kailangan yan. Kaya kung gusto nila palakasin, then they should amend Republic Act 9710, Magna Carta for Women, and we can discuss that. Yun po ang madaling pag-usapan. Pero bakit ililis yung usapan sa reproductive health? In fact, alam niyo doon sa tinatawag na International Conference for Family and Development of 1994, ang reproductive health sa definition nila includes abortion. Kaya dito iniiwasan nila. In fact, yung reproductive health, binago nila ang definition, although yun ang inspirasyon nila, yung ICPC 94, which I'd like to repeat, includes abortion. Mismo pong ang parang pinaka-poster woman nila for reproductive health, si Ginang Hillary Clinton, Secretary of State, Estados Unidos. Sabi nila, there cannot be family planning without reproductive health. And there cannot be reproductive health without legal abortion. So, klaro-klaro na talagang ang pinaka-long-term program dito ay illegalize ang abortion. At dyan tumututol kami because we see this as a step towards what we feel is really morally reprehensible. This abortion. Ito ang pangabutan natin. Opo. Kung nabanggit nyo, may makikinabang doon sa RH bill na to. May mga pangalan na ba kayo? Yung sino-sino may makikinabang ngayon? Wala pa po. Wala pa po.
mahirap po magbigay ng pangalan. Pero alam nyo, pag mayroong malaking negosyo, sigurado, maraming kita dito. At ito makikita nyo, parang ang dating yung mga salesmen. Kasi ang salesman, pag meron kang objection, meron sila sagot agad. Bawa, ano ang issue sa oral contraceptives? Marami po nagsasabi, Harvard Medical Review, Indian Journal, US Cancer Institute, ang sabi nila, ang oral contraceptives increase the risk of breast cancer. At mismong dating Secretary of Health, Esperanza Cabral, ang nagsabi nito. Although sabi niya, hindi bale, totoo na tataas ang risk ng breast cancer, pero ito naman ay makakaingis sa health ng iyong ovary. Ang sabi ko, paano mapapakinabangan yung healthy ovary mo kung meron ka ng breast cancer? Ano ba? Di ba? Mamili ka kung anong cancer ang lalabas sa taon mo. Sa akin, parang salesman. Sasabihin ng isang sales, sasabihin mo, mukhang may depekto yata ang makina nito ah. Hindi, okay naman ang gulong nito. Talagang first class ang gulong nito. Pero ang sagot ng salesman mo, Ida-divert niya. Ida-divert niya at magsasabi ng maganda. Sinasabi ko, yung sweetener. Doon niya iniling sa mga sweetener, but in fact, yung pinaka-puso nung panukalang batas ay hindi ko acceptable. Alam niyo, parang ang lahat ng enerhiya, lahat ng oras ng Kongreso, nakapokuso dito sa RH bill at ibang mga bills na talagang importante, parang nalagay ka sa sideline lahat, ano? Alam niyo, binanggit ko nga yan, nagkaroon ng listahan ng mga priority pieces of legislation, mga 106 bago kami nag-break. Ang RH number 99. Pero sa kung anong kadahilanan, yung mga number 1, number 2, number 5, number 10, medyo nasa sapawan nung number 99. Andyan ang Department of Housing, andyan ang Witness Protection Program, mga sea lanes, modernization ng AFP, yung Department of Information and Communications Technology. Mahalaga ho ito. Of course, education. Ano niyo po si Anthony Gores, si Congressman? Medyo mga kaibigan ko pamilya. Sila ay taga-Negros sa pamilya. Alam niyo na, pagkanda ng bill niya, ewan ko kung susuportahan niyo, yung lahat doon mga senior citizens, parang i-accept siya kung taxes. Sabi, pinaghirapan ko ng mga tao, kaya naman natin. Papakinabangan niya. Alam ko kasi doon sa nakarang Kongreso, pinalakas namin yung tinatawag expanded senior citizens act, no? Yung dating kasi 12% na 20%, naging 8% na lamang yung kwento para sa mga senior citizens. Although wala akong nakikita senior citizen dito sa pero ngayon binalik namin para maging 20%. At kami naman, maganda po yung panukala